technical problem. Tapos yung problem, technical. Kaya, technically speaking, papagayon siya.
Parahanap na si Padre.
nagabot. Sinimba. Ako sa sungalan Pasensya na po kayo,
Good evening.
Ayos yan. May nakakalaw. Kaso, ano na lang, order na lang, sa mag-order 60 pesos na minuto. Thank you na lang kayo. Sa mga pumamayin
Sa mga nakakarang, jockey na lang. Andon sa sugalan nakikipag-inuman. Singalong, shout-along na lang kamo. Tama ba? Andon sa sugalan nakikipag-inuman.
DJ in the house. Grabe lang. 80% mamam, 20% practice. Kaya, expect the unexpected.